guys, welcome back to my TutorialTube channel. Ngayon guys, ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-assemble ng stand for angle grinder. So, ito ay magagamit nyo pang putol ng bakal. So, ito yung pinaka ano nya, no? Pangkat ng metal. So, ito yung pinaka grinder natin. Ito yung pinaka stand, no? So mamaya tuturo ko sa inyo kung paano mag-assemble nito. So let's go. Buksan na natin yung stand for angle grinder EC the 6103. So nabili ko to sa market, no, sa isang tool store. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-assemble nito para magamit natin in case gusto natin mag-cut ng metal, flat metal bar using yung ating angle grinder. So guys, buksan na natin. So ito yung kanyang mga bolt, no? Pati yung mga tools. Merong tools o mga bolt, mga accessories na mga holder. Tapos yung kanyang pinaka holder ng grinder. So guys, ito yung pinaka base nya, no? Tapos ito yung pinaka so guys, ito yung pinaka metal base ng angle grinder natin, no? So may mga lumalabas kasi na pwedeng gumawa na lang tayo ng DIY na angle grinder stand, pero ganun din yung magagastos natin eh. So kaya gagawa tayo ng DIY natin na angle grinder stand, no? So bumili na lang tayo. So ito yung metal base, lalagay natin yung holder ng ng grinder, no? So bobolt lang natin siya using M5 bolt. So kasama na yung mga bolt dito, no? Pati yung mga tools. Sabahan natin ang tools. Lagyan lang natin yung bolt nya, no?
natin siya hihigpitan. Kasi para ma-adjust pa natin yung pinakaano niya, no? So, tuloy natin, no? Itong pinaka-guide. Holder nung ano, no? So, dalawa yung bolt ito, no? Bolt natin sa ilalim. Inat natin sa ilalim. So, ayan. Ayan. Ayan, ito lang sa kakabit ko. So guys, no, kailangan natin to yung pinaka guide nung angle natin, no. Yun muna palagay natin yan. So yung sunod yung bolt ay yung nut. So guys, no, ito yung pinaka guide para dun sa kung anong angle lang gusto natin yung cut niya, no, kung 45 hanggang 45 degrees to, no, from 0 to 45. So ngayon diretso lang yung ano nito, no. So higpitan natin itong isa, yung pinaka higpitan niya, no. Bolt natin muna yung pinaka ano niya, adjustment ng holder. So guys, no, itong isa para din sa ilalim, lagyan din natin ng nut. So guys, no, may nut pare-parehas. So ito, na-adjust din yung ano niya, depende din sa gusto nating angle, no. So sumusunod dito dun sa guide natin. So ngayon, nalagay natin yung pinaka stopper. Stopper ng grinder. Ito yan, dito sa ilalim, isa sa ilalim. Ito muna kabila. O, tama pala. So, pasok lang natin to dito. Tapos may nut dito. So mamaya, malog pa yan. I-adjust din natin mamaya. Tapos yung isa. Tapos may nut din siya. Ito. Tapos ito yung pinaka-holder ng ano, nut din dito. Yung bolt. Ito pala yung pinaka-spacer, yung plastic ano niya, guide niya. Pasok natin doon. Dito rin sa kabila mamaya. Guys, ito yung grinder na kakabit ko na.
Madali lang talaga siyang i-assemble, no? Okay, yun. Pisan lang natin yun, no? Tapos dito sa kabila. Ganun din, maglalagay din tayo natin ng bolt. Okay, so bolt natin parehas, no? So hindi muna natin sa ikita, no? Kasi i-adjust pa natin yung pwesto nito, yung pinaka-gap niya, dapat sakto lang. So i-press natin to para ito yun, no? Dapat naka ano siya dito, tapos to paano hindi natin, no? So guys, no, itong pinaka guide ng grinder natin, no, pwede natin ipitan using 5 Allen wrench, no? So yun, no, nakikit na siya dito rin sa kabila. Ka-counter ano niya yung ano, no, para hindi gumalaw yung grinder natin. Yeah, okay na. So yun, no, magkakabit natin na itong pinaka handle para pagbaba ng ano, no. So yun, no, may nut naman siya, ipapasok lang natin doon. Yun, pwede na tayong mag-cut. Natin yung pinaka-cover dito. So, may kasama siyang holder. So, dito yan nakapasok. Tapos to, nalagyan natin ng nut, ng lock bolt. So, ito na yung pinaka-cover ng grinder natin. Pagka mag-grind tayo, ito yung pinaka-protect cover para hindi tayo tama.
Sara natin. Then, yan. Yan natin. I-on na natin yung ating grinder. So guys, no, nakakakat naman siya, no. Sana ay nakatulong ng video ko para matuto tayo at maging mabuting tao. Salamat. Like and subscribe my channel. Thank you.